Okay sa inyo mga kabiker, purihin ng Panginoon at ito na naman tayo para magbahagi. Ang ibabahagi ko naman sa inyo, etong Mio. Rosy Gala na Mio type, no? So kung nararanasan natin yung hard starting, no? Yung tipo bang pag mainit na ang makina, doon lang umo-okay. Kasi eto mga kabiker, ang hirap paanda rin sa una. Pero pag uminit na yung makina, okay naman na siya. Ano? Hard starting siya. So padyakan natin para makita nyo. So, i-kick natin mga kabiker. Susuyan muna natin. Ayan. So, i-kick natin dito. Ayan. Pihitin natin yung brake and then kick natin dito. Ayan. Ayan. Parang magre-redondo siya na ayaw. Ayan. Kahit anong gawin ko. Ayan o. Ayaw tumuloy. Ayaw tumuloy. Ayaw. So, ayaw tumuloy mga kabiker. Kung titignan nyo, maraming gasolina yan. Ito. Itong filter nya na lang. Tignan natin. Ayan o. Okay. And then, check natin sa kuryente para makita nyo na merong kuryente. So, tanggalin natin yung spark plug para makita natin na may kuryente. Ayan. So papadyakan ko, no. Tingnan nyo kung merong kuryente. Ayan. Papansin nyo meron. Nangungulay blue pa. Yun. Malakas, no. So balik na natin. Ayan, balik na natin. Punta tayo ulit sa kabila. Ayan. Nakita natin na merong gasolina sa may filter. Nakita rin natin na merong kuryente. So, ang susunod natin na titignan dito, yung pag hard starting tulad yan, hard starting, ayaw mandar. Doon na tayo sa valvula niya. Tignan natin kung may singaw. Bubuksan natin to. Titignan natin kung may singaw yung valvula. Siyempre, tignan na rin natin baka tukod, no? Yung valvula. Mahirap din kasi pag tukod yung valvula natin. Pero sa mga hard starting, no, dalawa lang yan. Kung hindi tukod, may singaw yung valvula. So may intake. Ganun, karamihan sa may intake. Kaya nababaluktot yung valvula. Checkin natin yon. Kasi kung maalala nyo yung scooter noon na ginawa ko, no, may singaw yung valvula niya. No? Pinalitan natin ng intake valve. No? So baka ganun din ito. Hindi natin alam kung yun o tukod. No? So buksan natin to. Bulan na. Ayan, numatik na. 8 lang gamitin natin dito. 8. Yes. So, baba natin. Yan mga kabiker. I-tap dead center muna natin. Titignan natin kung tukod. Ngayon, para hindi na tayo mahirapan, hindi na tayo pupunta dun sa magneto sa kabila. No? Pwede na sa kick. No? So, kailangan magtapat yung dalawang malit na bilog dito sa labi ng cylinder head natin. Yan, sa labi niya. Ganito lang mga kabiker, para hindi kayo mahirapan. Ito kasi dapat nasa taas to, laging malaking bilog. Yan, pitik-pitikin nyo lang yung... So, hindi pa yan wala yung bilog dito. Oop, yan. Yan. Kung mapapansin nyo, pantay na yan, no? So, yung dalawang bilog, dapat magpantay dito. Ngayon, pag hindi pa nagtapat doon, para sigurado kayo, tignan nyo na lang, no? So, bago natin kalasin to, syempre, pag kinalas na natin to, hindi pa natin na-check yung valve clearance niya, tignan muna natin kung tukod, no? So, simulan na natin dito sa intake valve. Yun nga, tama nga. Tukod. Tignan natin dito sa exhaust. Ayun, maluwag.
Tamang-tama lang. Tama lang to sa may exhaust. Pero dito, ayun nga, tukod nga mga kabiker. So, ang maganda nito mga kabiker, hindi na tayo magra-grind. No? Pero kung magre-refresh tayo, kailangan i-grind natin, no? Ngayon, dito pa lang, wala na siyang clearance, oh. Wala nang gap. Hindi na siya mahila. Pero dito sa exhaust, naririnig nyo yung tunog. Tamang-tama lang yan. Hindi pa kayo satisfied, ano? At malagitik, bawasan nyo pa. Magsikip pa kayo. Pero I think sa akin, okay naman eh. Dito tayo mga kabiker, tututok dito. Kailangan natin ng allowance dito o gap, no? Para hindi hard start. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo mga kabiker, dalawa yan. Kung hindi sa balbula, baluktot or singaw. Pag sinabing singaw kasi sa balbula, merong mga carbon deposit na nakakalang dun sa bilog ng valve natin, yung pinakaulo niya, no? So may nakakalang kaya singaw. Kahit na anong gawin natin, labas lang yung gas, sisingaw lang. Kailangan lapat yun. Kaya ginagrind yun. Ginagamitan ng ano yun, grinding compound, no? Okay. So dito muna tayo. Kung wala pa rito at hindi nakuha dito, mag-grind tayo. Okay, kasi yun yung possible. Nakita naman natin may kuryente. Gamit tayo ng 9 kasi 9mm to. So maglulubag tayo dito. Kung mayroon tayong gamit, mas mainam. Ayan. Luwagan ko muna. Siyempre, magagamit tayo ng filler gauge yan. Hindi peeling gauge. Ang MM ko dyan mga kabiker, no, para sa akin, no, gumagamit ako ng sa intake 0.5 mm, no. Malabo kasi. Yan, 0.5 mm. Doon na lang kayo bumasi kasi malabo yung nasa taas eh. So ang ginagawa ko, katulad ng mga tune up natin, kailangan may ano siya, may laban. Pero dito lang, wag natin lalagyan ng konting laban. City ride lang to mga kabiker. Bibigyan natin ng konting laro, no? Kaya 0.5 mm sa intake, yun yung prepare ko. Bahala kayo kung ano yung sa inyo, no? 0.5 mm. Ayan, no? Okay, so higpitan natin yan. Ang gamit ko ngayon, no? Kasi pudpud na yung pang tune up natin, yung may ganon, local. Kasi yung mga nabibili sa mga madaling napudpud yung merong ano, meron na talagang pang adjustment. Pero mainam naman to pag wala kayo. Okay. Yun natin. Pasok muna natin. Ayan. So, ayan, no? May konting laban. Ayun, ipitan na natin. Kasi pag mga city ride, medyo masikip dapat ang valvula natin ng konti. Pero pag mag-rides tayo mga ka-biker sa malayo, Baguio, ganyan, mga Isabela, kailangan natin ng maluwag na valvula. Kasi pag mahabang biyahe, nag-expand yung bakal, no? Sumisikip yan. Yun. Check natin. Yun. May naririnig na kayo? Tingnan nyo. Okay. Meron na, no? Dito, mas ingay lang ng konti. So, maganda yun. Kahit di naman pantay, okay lang. Pag dito, 0.5, pwede rito ng 0.7. No? Exhaust eh. Kailangan yung blending nung ano, valvula. Hindi sila nag-aabutan, no? Bukas ng intake, maglabas ng gas, sara, bukas naman yung exhaust. Kaya ang blending nung bilis niya, ganun. Matapos muna yung intake na sumara bago yung exhaust. So ganun, no? So sara natin. Kabiker, bakit hindi mo na inano yun, yung exhaust? Okay na yan. Ang panlang tukod lang kasi sa intake. Okay? Yan. So, susihan natin. Susi na pala. Yan.
Okay. Padyakan natin. Okay, tignan natin kung okay na siya. Siguro nakabit na natin lahat, no? 1, 2, 4. Uy. Yun, mga kabiker. Okay. So, okay na, oh. Tingnan nyo. Layo natin yung camera. Ayan. Kumandar na siya. Tukod talaga, mga kabiker. So, tama yung tune-up natin. Okay? Walang maingay. Smooth. Maganda yung pagkaka-tune up. Yun. So, nakita natin kagad yung problema. Tukod, mga kabiker. Okay, patayin mo natin. Yan. Kung ganito yung mga motor natin, same sa mga Mio, no? Basta't ganito mga scooter. Kung alam natin na may kuryente, may gasolina naman, bago naman yung karburador, pinakita ko naman sa inyo, no? Walang problema. Kasi, tingnan nyo nga, umandar eh. Proceed na kayo dito sa valve. Dalawa lang ang titignan nyo dyan, mga kabiker. Singaw yung valvula o bumaluktot yung valvula. Yun, kasama na yun. Isa na yun. At saka yung valve clearance, yung gap niya. Baka tukod. So, binuksan natin, nakita natin tukod. Kanina, nakita nyo naman, pinapadyakan natin. Halos ay umandar. Ngayon, umandar na. Nakita kagad natin yung problema. So, I hope na meron kayong natutunan, mga kabiker, dito sa maikling video natin na may masolusyonan yung hard starting yung motor dahil nga tukod. So, paki-like naman at i-share nyo yung video. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Kung sa Facebook kayo nanonood, paki-follow yung page natin para lalo pa tayong makapagbahagi ng tutorial. So, yun lang, mga kabiker. Thank you for watching. God bless.